Paano nga ba mag-start ng YouTube channel? At ano ang dapat mong gawin para makapag-start ka at magkaroon ng success nito? So for today's video, tatalakayin natin kung paano gumawa ng YouTube channel o paano gumawa ng yung YouTube channel. Kasi dahil sa COVID at pandemic, marami ng millennials na gustong gumawa ng YouTube channel pero hindi nila alam kung paano gawin ito. So samahan niyo ako, gagawin natin to and so bago pala tayo magsimula ng ating tutorial, no? So mag-shoutout muna tayo. So let me do the shoutout to Mr. Fish Vlogs and to Mrs. Fish Vlogs. And to the Team Love Love, so alam nyo na kung sino kayo, so hindi ko na kayo isa-isahin. So before we start this video, kung bago ka pa lang sa aking channel, so please subscribe and don't forget to kalimbang the bell button para mas updated ka po sa aking YouTube channel. And yeah, without further ado, talakayin na natin and let's get started! So meron akong 8 steps dito na i-tutorial ko sa inyo, step by step guide para mas maganda yung paggawa ng iyong channel. Step 1 is that you should know yourself. You should know yourself kung ano ba talagang gusto mo. Ito yung niche na gusto mo, 'di ba? May mga vlogger tayo. As you observe, kung ano yung gusto mong i-vlog, for example, gusto mong cooking, travel vlog, beauty vlog, whatever na gusto mo, dapat malalaman mo yun. Yun yung pinakaunang steps mga bibi pare ko, no? Para yung may content ka, may sarili kang content. Hindi yung pa-mix-mix. Pero sa akin, nung una, pa-mix-mix talaga. Pwede ka ding mag-mix. Pero mas maganda, dapat alam mo kung ano yung gusto mo, yung niche mo ba. So ngayon, kung alam mo na yung gusto mo, let's continue the step 2. The step 2 is you prepare. Dapat i-prepare mo yung kailangan mo sa pag-vlog. So, sa akin, kakastart ko lang dahil kakastart mo lang, hindi mo na kailangan mo na bumili ng mga mamahalin, no? Bili ka muna ng mga, yung ma-afford mo lang. Sa akin, nag-start lang ako cellphone. Hanggang ngayon, cellphone pa din. So number 3 steps kung paano gumawa ng YouTube channel is that, you should create your Google account. So, ayan na, gagawa ka pala ng Google account. So, madali lang mga baby pa-request gumawa ng Google account. Punta ka lang sa Google, tapos meron doon, gagawa ka doon ng mag-sign up ka doon, tapos lagay mo yung mga details mo. Ganyan lang, madali lang. So, meron akong tutorial, step-by-step guide kung paano gawin yung paano gumawa ng Google account. So, ito lang muna yung pinaka-importante natin kung paano mag-start ng YouTube channel. Ito. So, number 4 is after meron ka ng Google account, punta ka sa YouTube, tapos mag-start ka na doon, mag-sign in ka doon, tapos mag-start ka nang mag-upload ng iyong sariling picture. So, gawin mo doon, mag-set ka ng profile picture mo, tapos yung profile picture na mas kaakit-akit ba, para mas madali kang kukuha ng subscriber kasi kaka-start mo pa lang. Tapos, gawan mo doon ng YouTube name. Dapat, yung YouTube name mo is that, ikaw na bahala, katulad ko, gumawa ako ng YouTube name ko, pangalan ko na din, ganyan. Pero, kung gaming yung niche mo, then gaming yung ilagay mo. Kung travel, ikaw na bahala. For example, yung name mo is Juan Travels, Juan's Kitchen, kung gusto mo ng pagkain, kung gusto mo ng travel, Juan's. Yan, ikaw na bahala. Basta, gawin mong attractive kasi kakaka-start mo lang para magkaroon ka kaagad ng viewer and subscriber. Number 5 is, dapat yung YouTube channel mo, lagyan mo ng channel art. So, dyan pakita ko yung channel art. Yan. Kita mo? So, yung channel art. Tapos, lagyan mo doon ng photo mo, pictures mo. Again, kung ano yung gusto mong niche, yun yung ilagay mo mga bibi parikoy. Para more attractive yung channel mo, gagawa ka ng channel art. Tapos, may app ako doon. Yung channel art ko is, nag-download lang ako ng Canva. Yung Canva na application, C-E-N-V-E, Canva na application. So, maganda siya kasi doon, ready na lahat. Makikita mo na lahat, hindi ka na mahihirapan pa. So, try mo si Canva app in using your channel art. Number 6 is, so, ang ating number 6 na step kung paano gumawa ng YouTube channel.
So dapat bago ka mag-upload ng yung yung niche, yung content, dapat practice ka muna mga baby parikoy. I-practice mo muna yung sarili mo. For example, maisip mo ngayon is travel yung naisip mong niche, yung gusto mong content. So, practicein mo muna kung paano magpakilala sa sarili mo. Dapat, parang confident ka muna humarap sa camera kasi hindi naman tayo sanay, no, magharap sa camera. So, practice po diha, day, para sure ba, practicein mo yung magpapakilala ka, yung siguro mas mahirap sa umpisa katulad ko, hindi ako marunong. So, dapat talaga bago tayo mag-start ng isang YouTube channel, and practice muna tsaka research, no, para mas may success siya. So, number 7 is gumawa ka ng customized intro. This customized intro is bago yung teaser mo, may intro ka, pwede 15 to 30 minutes yung intro mo. So, alam mo na yung intro kasi alam kong lagi kang tumitingin, tumatanaw, pupunta sa YouTube. So, yung bago mag-start yung video nila, yun yung intro na sinasabi ko. So, kuha mo na. So, number 8 is that, ito na yung pinaka-last mga baby parikoy, no? So, nililista ko talaga siya para wala tayong malaktawan ba, para informative yung ating tutorial, para naman yung mga aspiring new YouTubers mas masundan nila yung ating tutorial. Number 8 is the first video engagement. Huwag mo na mag-upload about yourself, dahil so sa na-observe ko yung mga new aspiring YouTubers, hindi sila tumitingin sa mga tutorial paano mag-start, kaya yung ginawa nila, mas nag-upload sila about herself, no more about me, ganyan. Wala naman tayong viewers pa ganyan kasi hindi nga tayo sikat, hindi din tayo artista. Walang titingin sa YouTube channel natin, walang interesado about sa self mo, especially hindi ka naman artista. So dapat uunahan mo siya, for example, cooking, tutorial, banatan mo yung tutorial, besh. Wag mo lagi doon sa sarili mo, ganito ako, ganito ginawa ko. Wala talagang titingin sa'yo, dahil kaya wag mong gawin yan, die or doy, no? Wag mong gawin yan. Kasi nga, hindi naman sila interesado about us, hindi naman sila interesado about you. Mag-search ka sa YouTube kung ano yung mga content na mas marami talagang tumitingin. Actually, yung mga tutorial doon, maraming titingin, tapos may chance ka pa na wala pang 1 month, makakuha ka na ng 1,000 subscriber. Kasi nga, kailangan mo ng 1,000 subscribers and 4,000 watch hours para ma-monetize yung channel mo, para kikita na siya. Yeah? So again guys, kung nasundan mo yung aking step-by-step tutorial kung paano gawin ang YouTube channel, so yan, congratulations, meron ka ng YouTube channel at pwede ka nang mag-upload everyday. So para mas madali mo makuha yung requirements ni YT na 1,000 subscribers and 4,000 watch hours. So, be consistent. Upload ka lang everyday. Tapos, yun, sundin mo yung niche mo. Tapos, practice ka everyday. So, dito lang po nagtatapos ang ating tutorial, no? So, guys, thank you for watching. And don't forget to subscribe this YouTube channel. It's ARNIDA Mindalano TV. And don't forget to subscribe and hit the bell notification para updated ka po sa aking next vlog. Thank you for watching. God bless and bye-bye.